Good morning, guys! Welcome to Team Bangon! Welcome to our modest Payag in the city! Today, I will bring you or show you how I cook, what food I cook, and I will tour you around our modest Payag in the city. And we have a lot of aircon to show. So, let's start! Let's cook bananas. Come! Let's go. Ayan. Welcome back later. Let's open the aircon. Here our aircon house. Taran! See? Bahay kubo in the city. No need to use electric fan. Just open our aircon. It's all over the house. We have a very large aircon in our room. See, guys? Whoa! We can really save a lot from our energy. Energy saving aircon. Fresh air. Hi guys, this is my lovable husband. Let's open this one. Whoa. Still not okay. Let's cover it first. Let's go back to our... Here guys, it's already done. It's already cooked. Let's eat bananas. Go! See? Yay! One for you. Yeah, one for you. Oh, I forgot. Sorry, I forget. Let's boil water first so that we can drink hot chocolate. I'll come back. Ito ng Milo. Tay, you want to eat? Okay, thanks. No thanks. Okay, let's drink. And then let's eat. Oh, still hot. This is the way we live here in the Philippines. In the morning, we boiled something like we boil kamote or banana, and then this is already our breakfast. You can also have a coffee with bananas or hot chocolate with bananas. So for me, because I am not drinking coffee, I'd prefer hot chocolate. Yet, still hot.
See, very hot. Init. Yeah. Init. Let's eat, guys. Cover. Usually, we eat rice in the morning because we are not rich and we just low profile, low income Filipino citizens. So we always eat dried fish, egg, fish. That's it. You see, I get three bananas. I just eat two, and I'm already full. I cannot already eat the other one, so just keep it for later snacks. This is already my breakfast. If you're planning to go on diet, this is the best. Mm. Cheers to all of you. Have a nice morning. This is your team Bangon. Hi guys, luto tayo ng laswa. We cook laswa for our lunch. This is for our lunch. See? Saluyot, papaya, kalabasa, okra, string beans. Hindi ko alam tong pangalan nitong isa. Hindi ko alam. I forgot. Okay. Then parisan natin mamaya ng dried fish kasi ang dami pa naming dried fish. Okay, let's prepare. A few moments later. Kalabasa. Good for the eyes. Lahat yung payag na bahay ko. Sige lang, hayaan nyo na, pagtiisan na natin, no? At least, yung iba nga walang matirahan, no? Tapos, nasunugan sila, nabahaan sila. At least, ako, meron pa. At kahit ito lang, kahit napayag lang, swerte pa rin. Nag-init na po ako ng tubig. Ito na po. Nag-init na. Nag-init na ako ng tubig para sa laswa natin. Tsaka ito na rin, tinabunan ko na lang muna. Tinabunan ko na. Tapos yan, balikan natin. Bumubula na. Lagay natin yung ahos at saka yung ginger. Tungtong muna natin dyan. Nakapaghugas na po ako ng kamay. Ayan. Ano lang muna, ginger at saka yung sibuyas. Okay. Pwede ring lagyan na agad ng
kalabasa. Ayan. Pasensya na po kayo sa kaldero ko kasi nga nasunugan yan ng niluluto ko dati. Hindi ko na makuhang paputiin. Iwan ko bakit hindi siya pumuputi. Kaya ganyan na lang. Okay, so kunting ano lang, kunting bula lang. Lagyan natin ng asin. Asin. Here you are, asin. Asin po, asin. Ngayon po, idagdag na natin yung ibang sahog. Ito na po yung finished product. Laswa. Ito na yung ulam namin. Ganyan dito sa Pilipinas pag hindi ka mayaman. Guys, punta tayo sa kwarto namin. Bawal po judgmental dito. Kasi nga po wala kaming kwarto. Parang isang room na walang division. Tapos andito na lahat yung mga gamit namin. Makalat-kalat. Kasi nga po wala kaming kabinet. Nasira kasi yung kabinet namin ng anay. Kaya tinapon na lang. Nagtry ako din minsan na barter. Yung barter. Wala namang naniwala sa akin na kailangan ko talaga ang kabinet. Kasi nga akala nila mayaman kami. Ito. Yeah, let's go. Ito na po yung room namin. Pagpasok mo ito, makikita mo. Yan. Double deck na tapos dyan yung nakalagay yung mga damit namin. Ito nakalagay lang sa basura bag yung damit ko, damit ng husband ko, nakalagay lang dyan para hindi naman siya malagyan ng dust. Tapos mga gamit nakalagay dyan para hindi masira. Konting pasilip lang. Dyan yung isa kong anak, yung eldest. Ito naman dyan yung isa ko, yung youngest. Huwag na nating silipin yung mga tulda-tulda nila ha. Kasi syempre nahiya yung mga bata. Ito lang yung papakita ko na proof na talagang kailangan ko talaga ng cabinet. Hayaan mo, makabili din tayo sa huli. Baka magka-income dito. Sana. Sige ha. Close the curtain. Nakakahiya eh. Pero bakit naman ako mahiya, 'di ba? Yan. Ha? Kaya sa mga nag-iisip na akala nila mayaman kami, hindi po. Kesyo maganda yung damit ko, mayaman kami, hindi. Kasi yung mga damit ko ano lang 'yun. Bigay ng kaibigan ko na sa Hong Kong. Tapos yung sapatos ganun din. Kaya ayan, kala ng iba mayaman ako. Kasi may mga bag ako na medyo may brand, tapos mga damit na may brand, tapos sapatos. Syempre, meron tayong kaibigan na generous, kaya ayan, binigyan tayo. Nung nagtatrabaho pa asawa ko, medyo makabibili-bili konti, pero hindi naman yung magarbo talaga. Kaso lang talagang namalas lang kami sa buhay kasi nga nagkalit-silit nung nagtrabaho sa abroad asawa ko, tapos nawala ng trabaho kasi nga nagkasakit, tapos nawala lahat ng property namin doon sa subdivision, yung dalawa pa naming bahay, actually 3 yung nawala naming bahay, isa sa subdivision, isa yung ancestral house ng nanay ng husband ko, at saka yung isa ko pang bahay na yung sa kapatid ko na binili ko rin sa kanya. Kaya ayan, nawala rin lahat. Ito na kami, dito na lang kami sa bahay na Payag in the city. Nan, amo ni amon lugar di, amo ning lagyan, amo ni mga neighbors sa mga mansyon ng balay. Nan, nagmian ila balay. Sus. No ano man lang, nami man ako niya, nami man akon Payag. Hi tay, uba-uba ka lang da. Nan, amo ni amon lugar. Gaba boys la basura subong. Next time guys, please don't forget to subscribe, like and share. Thank you so much.
Mwah! Good morning, guys! Welcome to my Payag in the City! Duay ko ganito. Ikaw na? Oo. Good morning, guys! Welcome.